Ang technique para madaling matuto, okay, maggitara, okay, nilalagyan yung daliri ng numbers. Ito yung 1, 2, 3, 4, right? Okay? So, ngayon, dito tayo sa A, ang pinaka-basic na chords. Okay? So, yung A, di ba ganito yung A? Okay. So, nasaan yung number 1? Dapat sa number 4 na string. Ang number 2, nasa number 3 na string. Ang number 3, nasa number 2 na string. So, yan yung A. Okay, dapat itayo yung inyong daliri, huwag nakahiga. Okay? Tapos, idiin siya. Huwag naman masyado. Okay, idiin lang siya. Yan. Pag alisin yung gitna, yun yung A7. Okay, diba? Iba ng tunog. Okay? Tapos ngayon, ilipat natin dito. Ganito. So, ito yung A minor. A minor. So, ngayon, ganito. Ilagay yung ang number 1 na daliri nasa number 2. Ang number 2 na daliri nasa number 4. Ang number 3 na daliri nasa number 3. So, ano yun? Ito yung A minor. Yan. Okay. So, ito yung A minor. Okay. Pag itinaas natin ng isang string, yan ay magiging E. Okay? As elephant. Okay? Pag inalis natin ang number 1, yan ay magiging E minor. Pag ibinalik, tapos inalis yung number 3, yan ay magiging E7. Okay? So, ngayon, dito tayo sa D. Yan ang D. Okay? Ang number 2 na daliri, nasa number 1 na string. Ang number 1 na daliri, nasa number 3. Ang number 2 nasa number... Ang number 3 nasa number 2. Okay? So, yan. Tandaan nyo lang, di ba ito yung first fret, second fret, third fret. Okay? Nasa mga gitna sila ng fret. Okay? Makikita nyo naman yan sa drawing kapag na-print nyo na yung mga chords. Okay? So, ngayon, pwede na tayong tumugtog ng Silent Night na i-transpose ko ito siya sa ECS chord. Okay, ito yung chords ng Silent Night. Ito yung pinili ko kasi yung chords niya ay malalayo yung agwat. For beginners, dapat malalayo yung agwat ng chords kasi hirap tayong maglipat-lipat ng mag-transfer ng chords. Okay, kasi kailangan yan, tignan muna natin. Yan. Tignan natin kung nasaan dapat. After that, di ba sinabi ko, wag nang tignan kasi, wag na kayong laging nakatingin dito sa daliri nyo kung nasaan. Kasi ang titignan nyo na yung chords ng Silent Night. Okay? Okay, magalaw yung table. Sorry. Yung kaskas, pababa lang ng pababa sa mga beginner. Ayan, yan yung para sa mga beginners. Okay, kantahan na natin. Okay? Silent night, holy night, all is calm.
all is bright round your virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Yan, nakatugtog na kayo ng Silent Night. Madali lang, diba? Practice lang talaga. Okay.